Inilagak na sa kanyang huling hantungan ngayong araw ang pumanaw na veteran actress na si Jacqueline Jose. Halina't sabay-sabay nating panuuri na talamin ang video nito na tiyak magpapatulo rin ang inyong mga luha. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Sa huling gabi ng burol ng yumaong aktres na si Jacqueline Jose, patuloy ang pagdagsa ng mga celebrity dahil ito na ang huling gabi na makasama ng mga nagmamahal at nagdadalamhati sa pagkawala ng veteran actress. Sa harap ng kamera, tumatak sa marami ang husay sa pag-arte ni Jacqueline Jose. Pero sa likod, lalong tumatak sa mga kakilala ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit kaya may kirot sa puso ang pagpugay sa huling gabi ng burol ng internationally awarded actress. Sa huling gabi ng burol ni Jacqueline Jose, dumating ang fiancé ni Andy Aginman na si Filmar Alipayo. Ilan sa mga celebrity ang nagbigay ng kanilang eology ay sina Alden Richards at Andrea Torres. Namataan din sa huling burol ng aktres sina Kylie Padilla, Senator Ramon Vong Revilla, Barbie Portesa, Jack Roberto, Gladys Reyes at marami pang iba. Siguro wala na po akong masasabi ngayon, na hindi niyo alam both sa mga katrabaho and both sa family din po at the same time. Because we all know how he to she loves unconditionally. Um, so, yun nga po, parang ngayon, I feel your pain. And the people who

so I will not keep this long. So I will say, Um. It is isn't. "I will never go to that to Then. Um. I will leave. Thank you for all the memories and thank you for bringing up the destiny. I love you so much. Samantala may nadiskubre sa labi ng pumanaw ng movie icon at award-winning actress na si Jacqueline Jose matapos siyang makrimate. Ito ang naging revelasyon ng kapatid ni Jacqueline at dati ring actress na si Veronica Jones nang makapanayam siya ng ilang miyembro ng media sa burol ng nanay ni Andy Aginman sa Arlington Memorial Chapels. John ni Jacqueline Jose ay talagang maraming katanungan kung ano ba ang nakita ng kanyang ate na talagang may nakita daw na green bones sa ah uh, buto ni Jacqueline Jose. Alam nyo ba kung anong ibig sabihin nito? Kaya panoorin natin kung ano ba ang ibig sabihin kapag may green bones ang isang tao. Panoorin natin to. O, hey, ah, Jane. Uh, may sinasabi silang green, green bones. Oo. Uh -huh. Ano daw ang ibig? Hindi lahat ng tao na nakremate meron nun. Rare. So, very rare na nakita Jane meron ang ibig sabihin na no, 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 no. good heart. Good heart good heart. heart. ano. Uh, Ayan, marami mga nagtatanong kung ano ang green bones. Mga kasabihan sa Chinese at sa mga matatanda, kapag namatay ang isang tao, ay ito ay kapag merong nakitang green bones kapag nakremate na ka, ang ibig sabihin ay napakabuti mong tao habang ikay nandito sa mundong ibaba. Na talagang uh, napakaswerte ang isang taong nagkakaroon ng ganito. Sa 100 na katao, ay nabibigyan lang ito ng isa. Kaya bibihira lang talaga ang makita at mabibigyan ng isang taong mga namatay na, ng green bones. At mga kasabihan din, ang green bones daw ay talagang uh, pampaswerte to sa mga business na pinapakita ng iba. Minsan nga daw eh, kapag ang pamilya ninyo, nakita ng ganyan, ginagawa din ng ano, ano ba to, uh, souvenir, pampaswerte sa business at magandang buhay at lalo-lalo na sa mga uh, wish, ba diba? Kapag nagkaroon, yung pamilya mo nagkaroon ng green bones, mag ka doon at minsan kinukuha mo ginagawa mong pang ano dito pang display kasi nga daw pampaswerte daw 'yan sa mga taong nangangailangan, 'di ba? Lalo-lalo na 'yung mga pamilya, 'di ba? Kaya 'yung mga hindi nakakaalam, marami talagang ibig sabihin ng green bones. Pero bagamat man uh, si Jacqueline Jose nagkaroon ng green bones, ibig sabihin habang ito ay nabubuhay, talagang napakaganda na nagawa niya dito sa mundo at bibihira lang talaga na nabibigyan ng ganyan ang isang tao kapag ito ay namamatay. Na talagang napakaganda at napakaswerte ni Jacqueline Jose, dito lang napapatunayan ng ibang tao na napakabuting tao ni Jacqueline Jose. ba? Diba? Kaya kayong lahat, ba? Diba? Ah, uh, ano kaya ako? Minsan, <laughs> minsan tinatanong ko yung sarili ko. <laughs> hindi ata ako green dilaw. Di ba? Dilaw ata sa akin. Di ba? Pero sa totoo lang, lahat naman nakakaalam, lalo-lalo na yung na-interview si Jacqueline Jose ni OG Diaz. Diba? Napakabuting ina at napakabuting uh, sabihin na natin na understanding sa mga anak. Kahit man sabihin niyang nakakalungkot man, ang nararanasan niya sa buhay, at nawala na yung mga anak niya dahil may kanya-kanya ng buhay at desisyon, ito ay kanyang sinusuportahan. ba? Diba? kaya Kaya nakakabiglaman ang pagkamatay niya, pero doon mo makikita na nagkaroon siya ng green bones na bibihira lang makita sa mga taong nakikrimit 'di diba? Pampaswerte daw 'yan sa business, sa buhay at may, minsan may mga kung merong kang kahilingan sa sarili mo ay titignan mo 'yan at ihiling ka diyan. Ayun po ang ibig sabihin sa mga Chinese at sa lahat ng mga matatanda. Talagang uh, napakaswerte. Ang sabi dito ni Maribel Lumio, hello Blackburn, noong pala yung green bones kapag meron ka Blackburn, andito ka, dito ka ba sa Pinas? Diyos ko naman, nakala ko naman kung ano anong sasabihin mo. Meron din kasing nakitang mother ko na nawalang lash cremate din siya, may nakuhang green bones. Ipali ipinaliwanag din sa amin. Oo, pinapaliwa Alam nyo, kapag nakiremate kayo, pinapaliwanag ho yan sa akong uh, kung saan yung saan lugar yung cremation ninyo. Ipinapaliwanag yan minsan nga. Ah, uh, oh, ito yung katawan, ito yung ganito, ito yung ganito, meron nagkaroon ng green, ganito, ang ibig sabihin ng green bones ay pampaswerte huyan. Minsan yung mga ibang pamilya kapag nakakakuha ng ganyan ay tinatabi. Ang meaning lang ito ang magiging silbi sa mga tao na para magpursige, para maging mabuting tao, para magkaroon din ng green bones. Pero sa 100 na katao, isa lang ang pinapalad na magkaroon ng ganyan. Ang ibig sabihin nga ng mga Chinese, ginagawa din ng mga business 'yan, yung mga green bonds na 'yan, 'di ba? Meron kayong makikitang online, 'di ba? Meron kayong makikitang online na merong binebenta na ah uh, ano ba 'to? Yung iba't iba, 'di ba? Ganon, <laughs> display, ba? Diba? Pero una-una sa lahat, mas maganda pa rin yung sa pamilya mong nanggaling kasi buong puso mo talagang minamahal ang pamilya mo sa ganyang sitwasyon. Ang ibig sabihin, totoo yan, ganyan din dito sa Japan, may laki. Oo, meron mga laking, iba't ibang laki charm na natatagpuan natin. Pero iba talaga ang green bone sa pamilya mo. Kaya napakaswerte talaga kapag nabibigyan ng pagkakataon na ito. ba diba? Kapag nagkaroon ng pamilya, minsan may isip mo, ano kayang ginawa niya sa mundo, di ba? Pero nakikita mo naman na mabuting ina si Jacqueline Jose. Pero nakakalungkot lang, no? Pero nakakalungkot lang ang kanyang binabanggit noon na uh, malungkot daw talaga ang buhay kasi sabi sa kanyang uh, sitwasyon. Kasi nung na-hospital daw siya, sinabi niya kay O.G. Diaz, nag-iisa lang daw siya sa hospital. Talagang nalungkot, walang umaagapay sa'yo, walang nag-worry sa'yo, walang pumupunta sa'yo ay napakahirap sa bilang isang ina pero understanding naman si Jacqueline Jose kasi uh, sa lahat ng mga pagkakataon at dumadating sa buhay natin kapag tayo nagkakaanak talagang uh, ganun ang tadhana ng mga anak para magkaroon ng pamilya at mayroong mga desisyon sa uh, buhay. Mambakit po tipe how to anong anong po te? Anong puti? Yung nag siya, may lumabas daw ng green bones. Totoo, naka napakabuti niyang kasing tao. Oh, totoo yun, ba, mabuting ina si Jacqueline Nunes. No? Totoo yan, napakabuting ina. ba diba? Pero nakakalungkot lang sa kanyang kamatayan. Shhh, ano, ano ba to? Pero no hit me, ano, huwag kayong magalit sa akin. Ako ay nalulungkot at nalulumbay. Sa kanyang kamatayan, nag-iisa na nga siya sa buhay niya. Sa kanyang pagpikit at kanyang a huling hininga, siya pa rin ay nag-iisa. ba? Diba? Sa malungkot na nga yung buhay niya, nag-iisa pa siya. Sa kamatay niya, nag-iisa pa rin siya. ba? Diba? Sana ma... Ah, uh, ibig sabihin nito, sana makontent mo yung sa trans nagbigay ng mga estimate na bibi mo uh, Last latest um, ang puti po ma'am, anong sekreto mo po? Maputi ba ako? Kasi ilaw lang 'yan. Marami nga akong katikati sa katawan eh. 'Di ba? hindi pa nasusunog yung madam, di ba? Remy, sana ma content ninyo about sa... Ay, ko content ko! Puro na kayo ganyan. Pero, pero, sa inyo, lagi, lagi ninyo sa inyo, wala namang ibig sabi, ano, ano ba to? Basta, gawin lang natin lahat kung ano ang kakaganda sa buhay natin. Para maging maayos at maging mabuti tayo sa kapwa natin. Baka magkaroon tayo ng green kapag na matay tayo. Pero ipalalangin ninyo na pumaba pa ang buhay ninyo. Pero alam niyo meron akong isishare sa inyo. Bakit ka ba? Bakit kaya yung sabi daw nila kapag daw masamang tao, mahaba ang buhay. Sinasabi nilang masamanda mo. di ba? Pero nung habang ako nagtatrabaho sa home care, kasi nagtatrabaho ako sa home care, diba? meron doon, napakahaba ng buhay niya, pero pinahihirapan siya. Ay, napaka, napakadami naman ng viewers! <laughs> Di ba? ah uh, napaka, napakahaba daw ng buhay, napakahaba naman ng buhay ng isang pasyente ko, pero parang pinahihirapan naman siya ng, ng kanyang sakit. Di ba? Parang hirap na hirap siya. Ilang taon na nga siya nasa 100 na hindi pa rin kinukuha ng Panginoon. ba diba? Pero pinahihirapan siya sa kanyang sakit. Pero yung mga iba doon, mga naging pasyente ko, talagang ano, makikita mong napakasigla nila at lumalakad pa, wala silang sakit, dinadaing lang nila, nahihilo sila. Yung mga ganang sitwasyon. Pero makikita mo lang, bigla lang namamatay yung tipong wala na silang pinaghirapan, hindi na naghirap pa. Ano daw po yung may green bones? Green bones, ibig sabihin ng green bones, kapag nakita sa nakita ka na na yung katawan mo kapag Ah, uh, 'yan. Ibig sabihin niya napakabuti mong tao. Bibihira ka lang makita ng isang tao na magkakaroon yan. Sa sampung tao, isa lang nagkakaroon ng ganyan. Minsan, siya, sabi nila ay ang green bones ay pag, pam, pampaswerte sa business, pampaswerte sa buhay, at sa lahat, yung makikita mo na tatak na nakagawa ka ng mabuti dito sa mundo. Bibihira lang po ang nabibigyan ng ganyang sitwasyon dito. Ang ibig sabihin din sa mga Chinese sa mga green bones ay talagang pampaswertehan sa buhay ng tao. Lalo-lalo na tinatabi po ito sa mga taong mga mahal sa buhay at nilalagay sa altar at nilalagay sa wallet, depende na la lang kung anong kagustuhan mo, doon mo ipapakita kung ano talaga ang mga magagandang gawain mo uh, sa mundo, de ba? Napakaswerte na nagkaroon si Jacqueline Jose ng green bones na walang Ah, uh, ano ba 'to? Wala wala na talagang saysay sa kanya mabuting ina, 'di ba? At totoo lang, napakaganda ng ano nito. Yeah, ibig sabihin kapag nagkaroon ng ganito, parang lahat ng ginawa mo dito sa mundo ay napakabuti. Pero ayun yung ibig sabihin din ng mga Chinese sa, yung ma yung mga iba hindi naniniwala kahit mag-research kayo, 'di ba? Ang green bones talaga for a good heart. O sa mga mabubuting tao at sa mga mabubuting puso. Nakikita at ina-explain naman 'yan sa mga cremation, 'di ba? Sa mga nagki ine sa inyo yan kung anong parte ng katawan. Ay, ito po yung ulo, ito po yung ganito, ito po yung ganyan. ine sa inyo yan. Kapag nagkaroon ng green bones ang isang tao, ine-explain sa inyo yan kung anong ibig sabihin nito. At bibihira lang nagkakaroon ng ganito. Ibig sabihin nito, habang siya ay nabubuhay dito sa mundo, ay napakabait na tao. Na uh, nagkakaroon ng mga magandang halimbawa para sa iba. Itong gagawing inspirasyon ng pamilya na ang kanyang ina pala ay napakabuti at sila lang ang iniisip habang tumatakbo siya dito sa mundo ay talagang napakaganda ang takbo ng binibigay ng kanyang ina. Paano po kung wala kang makitang green bones? Ibig sabihin yung ah, uh, kapag walang nakitang green bones, ibig sabihin salbahe. Charot. Tingnan <laughs> Di din talaw eh. Oo. Kasi yung green bones, lucky charm yan. Diba? ba? Lucky charm. Lucky charm sa iba. Di ba? Oo, talaga napakaswerte bilang ina si eh, Ano no? Napakaswerte si uh, Jacqueline Jose na nagkaroon ng ganito. Kapag wala kay nakita, na kapag wala ang nakita na green bones sa inyo, ibig sabihin, ay salbahe kayo. Charot! Hindi yon Hindi, hindi ibig sabihin yon Hindi ibig sabihin yon Basta ano lang, talagang, ah, uh, ewan ko, hindi ko rin din alam eh. nag din ako kapag walang nakita. Ibig sabihin yon patay ka na. Ganun talaga. Walang meaning. Oo, ayon. Uh, ayun. Uh, dapat pala sa radio station ka nag-work, dami mong tiyak taga pakinig. Oo, nga dami, 2,210. Eh. Diba? Pwedeng gawing quintas yan, Lud. O, oh, pwedeng gawing kwintas siya. Minsan nilalagay yan talaga sa ano, sa mga kwintas dito. Dito, kapag meron kay relose, pwede nyo naman ilagay dito sa relos Napakaswerte talaga. Ibig sabihin, madami siyang salapi na naiwan. Oo, oh, eh, eh, kung wala kang green bones, eh ah, ewan ko lang kung sa mga politika merong green bones. <laughs> ah, palagay ko habang sinusunod sila, wala silang makikitang green bones sa kanila kasi itim. Oh, itim ang makukuha sa kanila. Black bones ang tawag ko doon. Ang ibig sabihin ho doon, puot at walang kabutihan na nagawa. Charot! Charot lang yun ah! Charot lang yun. Wala namang ano yun. Baka depende sa explanation na lang. Hindi, pero ganun po yung kahit mag-research kayo, kahit pumunta kayo sa website, na ibig sabihin sa mga Chinese at sa mga ibang tao, na nap... Ah, kasabihan lang naman yun, ha? kasabihan lang yon na talagang napakabuti mong tao. Ayun ang kasabihan sa Chinese at sa mga matatanda. Huwag kayong umarte dyan. Yun ang ibig sabihin. Uh, di ba? Pero sabi-sabi lang naman yan, di ba? Sabi-sabi lang yan. Eh, hayaan nyo na. Huwag na kayong kumontra. Kumukontra pa kayo eh. Saan po kayo parte nandun sa Green Bones? Saan parte? Ah, uh, Meron iba-ibang parte ang green bones, eh. may sabungo, meron sangipin, at iba-iba, iba-ibang iba parte, diba? di ba? Hindi ko alam kung anong green bones nakuha yung sa kanya. <laughs> oh. Shout out from Taguay, Grau, Cagayan. Oh. Baka fish, fish siya kasi wala na siyang dalang sama ng loob, hinanakit sa buhay. Rest in peace na. Huwag naman kayong ganyan. <laughs> Diyos Oo, alam ninyo, wala naman mga kas kasalanan yung mga anak ni Tiyo. Huwag nyo namang sisihin. Una-una sa lahat na maganda na yung, a uh, sabi niya nga, masaya daw siya kung anong naaabot ng na mga anak niya. Kaya huwag tayo magsisihan at sisihin sa mga anak kasi kayo din, nagkakaroon din kayo ng sariling pamilya at depende na lang. Wala rin namang iba eh, di ba? Wala nang magkaanak ka o hindi. Hindi mo sure kung sino ang mag-aalaga sa'yo. Minsan nga, ibang tao pa ang mag-aalaga sa'yo na hindi mo ini-expect. Di ba? Kaya, alimbawa yan kay Jacqueline Jose na nagkaroon ng green bones sa buhay na napapatunayan na napakabuting ina at napakabuting tao.